iPhone 11 Pro Gold, 256GB. Naka-play na ba yun? Hindi na lumilinaw. At saka, iPhone 8 Plus Red, 256GB. Tara, samahan niyo ako mag-review. Paano mo binubuksan to? Pinupunit lang yata yan. Hindi, hindi yan sa dito. Plastic. Tapos ibalik mo na mamaya. Ano, nag-video ka na eh. Tunay na yan, nagkasalita ka, ibalik ko mamaya. Okay lang yan. Baka sabihin nyo, pegi yung unboxing namin eh. Tunay yan, may plastic yan. Tinatanggal ko ah, bagong-bago. Kaka-deliver lang. Baka sabihin nyo, pegi. iPhone! Ano yan? Simple ka ha? Ang hirap pala buksan ng iPhone. Guys, nabuksan ko na yung plastic. Lagayan pa lang. Candle care. Oh my God. Ano? Ba't hindi siya lumilinaw? Nanday, buksan natin. Tanggal ko na po yung plastic. Bubuksan na po natin yung iPhone 11. Gago! Baka laman ay bato. Thank you, Shopee. Baka ma-thank you, Shopee tayo, yun. Pera o ba yun? Pera o iPhone? Oh my God. Pera o iPhone? 1,000 KD inside. Oh, bilhin ito. Oh, bilhin ito. Sa ano? Do it! Just do it! Sa bukala. Ay, plastic. Sabihin, I-introduce natin sa kanila kung saan nabili ng... may ano yun sa loob. Viva yan, gali. May kasamang iPhone. May kasamang iPhone. Hindi talaga lumilino. Kaya mo na. Ay, bukas na lang. Sorry ko. Nakita ko may tatlong camera! Wala mo kayo ang baliw. Puta, everyone! Ano? Ayaw dito! Ang kintab! Tumuboy si Diwa. Ang kintab niya! Isa pa. Baliw ka kuya, intense dito. Di ko kita. Oh, sige, dahan-dahan na natin. Unang muna yung camera. Thank you, Shopee. Tunay. Tunay. Tapos karton na pala yan, no? Picture na yan. Abra, malaglag to. Lapit mo kasi. Blurred pa rin to. Ayan! Oy! Ba't napablurred siya pag huminto pa? Oy! Oy! Hoy! Hoy! Itayo mo kasi yung cellphone. Itayo mo tapos ganunin mo, oh. Gold ba? Ang kulay? Yan na, luminaw na dahil. Gold? Tumapo na naman. Tapan mo likod. Yun. 2 very boring minutes later. Buksan natin ha, baka sabihin hindi nagana eh. Bumukas! Grabe, may pala sa likod, no? Parang siyang pink something. Ay, ano, anong enclosure niya? Siyempre,
Baka yung headset na ano? User manual. Oh shit! Yung headset na ano? Hindi. No, God! No, God, please, no! No! Yung may wire? Hindi ba ito? Hindi ba ito? Ayoko na. Charger. User manual, tapos andito yung pin, tsaka sticker. Tapos headset na mamahalin pag binili mo sa ilabas. Pero kung benta yan. Charger. Charger. Ayan lang. Hindi ko lang maganda yung ano yan. Akala ko yung kakamahal niyan kasi maganda yung charge headset. Hindi naman pala. Akala ko yung ano na oh. Yung AirPods. Oo, kung AirPods yan din, separate ata binibili yun. Dagdag pa dagdag ka, 2 dinar lang dagdag nun eh. Tapos 2 years. Hola! Walang lumalabas. Masyadong malinaw. Lumapit ka kaya? Siya. English. Country. Pipinsay. Philippines. Ano ba? Kuwait? Dog? No. Wala pa problema yan? Oo, pero pwede mo palitan yan kahit kailan. Kuwait or Philippines? Philippines na. Philippines. Set up manually. Malditang Kuyayits. Password. Dito ba? Dyan. Sa likod? Hindi, pinutin mo dyan. Hanapin mo dyan. Zay Ako nga mo dyan. Ah, 1126. di pa siya masyadong manipis lang, no? Oo, makapal din siya. Mas manipis yung ano, yung iPhone sa 8 years. It may take a few minutes to active your iPhone. Okay. Gusto niyo buksan ko na to? Mukhang maganda eh, no? iPhone, ano yan? iPhone 8 Plus Red 256GB. Habang hinihintay natin itong isa, buksan na natin ito. Tentananan! Sound effect! Uy! Tumawa si Kai. Ako ka, Kai. Ayun, ako naman. Abra! Ito mo ginawa mo sa paa mo? Ito mo. Buksan na natin. Ito na! Wow! Wow! Wala talaga chiners. Designed by Apple, California. Puta, Eddie, wow! Ay, ang ganda. Sabihin ko nga. Ang ganda. Ito naman po yung ating i-unbox. iPhone 8 Plus Red 256GB. Ba't parang mapait to? Hop, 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 hop. Designed by Apple, California. Oh my God. Tingnan mo. Wow, ganda. Ganda, no? Thank you, Shopee. Thank you, Shopee. Tunay. Tunay ito, dito pegi. Ganda. Tsaka mas manipis siya. Oo, mas manipis siya din sa Kasi iPhone. sa iPhone. Ay, iPhone 11. Mas manipis. Nga, parang Samsung ito isa eh. Kapal nito, grabe. Tapos mas malaki siya. Siyempre, user manual, headset, at lightning charger. Pwede na tayong magbenta ng headset. Buksan natin. Baka hindi nagana. Hindi. Ay, bumukas! So, ano barter? Ha? Barter! Samahan mo ng Apple Watch. Re-review tayo ng Apple Watch soon. Dapat sinanumor approach ba yan? Pastilan. Ampur pa lang, Kai! Ay! Day!
Ay! Nay!